Hi guys! Good morning! Nagluluto po kami ng gulay pang Chinese yan. At saka dito rin, oh guys, look, adobo yan. Nilagyan ko lang ng patatas. Yan. At saka ito pa guys. Luto na siya guys. Ito na lang yung linuluto namin. Mga kayaya! Hi sa inyo lahat dyan. Good morning. Ganyan lang siya pagluto guys. Yung ano natin, yung pang Chinese natin. Siyempre, mga natin mga Chinese. So, kailangan natin sila, lutuan ng ganyan. Best friend ko pala yan nagluluto guys. Kasi tapos na ako nagluto rin ng adobo at saka yung isda. Yes. Masarap po yan. Masarap. Ano lang po guys, yung magluto kayo ng ganyan. Ano lang, bawang lang, hipon, at saka yung gulay nila. Yun lang naman. At saka magic sarap lang. Parang half cook lang ata yan guys. Kasi hindi pa kasi ako nakatry magluto ng ganyan. Tumitingin na ako sa kanya. Sa kanya-kanya kaming luto ngayon. Hi sa inyo. Paki-subscribe naman ako guys ng new vlog ko guys. Thank you John. Okay yan. Done na yan guys. Done na po yan guys. Hello. Oh, delicious. And then look at my adobo. So, hindi ko na lang pinakita kanina kung paano ko siya niluto guys. Kasi lahat naman tayo marunong na mag-adobo. So, thank you. Yun lang po guys. I love you all. Mwah.